ay inisasarap ng Yo, what's up people? Yeah! Happy Fiesta Valencia City Bukidnon! O siyempre, basta fiesta sa Valencia City, napo ko din kay ang Fighter 50, nagpaigayon silang buhagay sa Fighter 1. Mga sa mga tag 50,000, 25,000, 15,000 sa tanan mga winners. O kamo na set up karon. Oh yeah! Lagi pwede mo pagpako. Ang dili mo pagpag tubuan o bunhi sa ita. Lagi pwede mo pagpak. Sige na lang. Masaya ha? Chick. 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 Ay. Ay. Sa iya ha? Sa iya ha? Sali! Okay. Okay, George, wala kang trasan. Kamay sa iyo. Diyos ko, malasip sa lips. Hindi may kala ba? Ready? Ready? 1, 2. Ayun silang color sa shirt. Oh, shot! Yun. Alright. Right. Okay. Ayan na. Nagkita. Pak, hawala ka ba sa up? Up, yaninay. Up. Yaninay, look. Okay. Holding hands. Nose to nose. Lima kasangyan. Look, sir, smile ngayon ang pagpakita-kita. Mag-smile tayo pagpakita-kita niya. Okay, ready? Sige, maningot pa sa Yung naso, wala pa galing. Okay, nasangyan. Brad. Walo kasangyan. Walo. Ayan. Wala, yun, wala ang yun. Walo kasangyan. Ready? 1, 2. Hoy! Wala ikaw sa nila, ha? Hawit sa hawak. Wala lang kami hawin ng troso. Uy! Grabe ka. Gabay-gabay sa niya. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Hoy! 1! Sige na, sama kayo. 1! Pagkali ka nagulan na! 1, 2, 3, go! Bagay, be! Bagay, be! Wala pa! Bagay nili! O, di ba bagay ang toko o baboy? O, ready? Wala pa nisan yan, ha? Wala pa isa. Walo ba ya? Okay, go! 1, 2, 3! 3 pa! 4, 5! 5 pa! Pungot kayo. Kapay tulo! Actually, wala ko rin ginawa. Okay, ito. Wala pa lang pa yung walo! Ay, gusto sa inspire sa gabi. Kapay walong! Okay, lagi. 6, 7, 8! Yeah! Uy, naman siya 500 cash prize. Ginan ka. Ay, di. Ito lang, naselo si Iwan. Nagselo si Lady George. Brad, sorry kay Brad. Nisuti ko ng 500. George, ha? Ayan ang gusto, Brad. Ngayon mo sa Ibon Solveta. Ay! Gusto ko yan! Ang tanan sa tumangan, oh. Ibon! Ang tanan sa tumangan, slow mo! Slow mo! Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya. Yan, taga! Iniwanan ka ba lang ng iyong boyfriend? Kasi ayaw niya
Okay, sige. Okay. Okay na ito. Okay. Tatlo. Okay, what? First, Camila primero. Sachi. Ikaw, balos to. Yeah. Oy, kasi lang to, lagmantika imong kamot. Grabe ka! Sunod. Ito, sa tuhod. Okay, sa tuhod. Kakilang kilo ka rin sa crispy pata. Hoy, Brats mo mali siya! Okay, okay. Like, syempre, ito, gusto ko to na part na. Ano yan? Hoy! Sige na! Sige! Kasi 1, 2, 3, go! Palakpakan mo natin mga kaibigan! Thank you very much! Thank you very much! 3 hours later. Hello there. Sila yung mga meron mga tao na Kanina lang. So radish. Pag-enjoy ka, pag may pera, something like that, everything is good, and dyan sila sa'yo. It's- Pero pala mga tao talaga. It's now During their dark times, Sino oras? parang nagsusunod sa'yo. 5:53. And tulog pa si Brother Birdie. Grabe. So, gikan gid mi sa Valencia. From 5:50 buhagay. Yung question mo is na-define ko, yes, it's a defining moment for us. So, Good he's question. so asleep. Thanks, Chris. Anything else? Thank you. Hubog ba si Brother Birdie? Very nice, thanks, We are actually vaping his vlogging camera. It's already 1:20. Unfortunately, you're a hateable guy in a sense that you got. Hadlo kay bisin ka sa bata. Yeah. That's what I mean when you say hateable. It's like Yo, what's up, so yo? many people they work 10, 20, Insert 30 tag years life. to get a small percentage of how much money you have. It's the one and only Digo Double G. Bag you for the fashion and say all the things. And then you're gonna be late. Yeah. Young. Kanay lang gyapon na. On your way Tulog to lang gyapon si Brother Birdie. wealth, did you scam a few people? This day in this modern time with the internet, Lady George. it's much easier for people to say. Brad, ano sa kanya, Brad? Ha? Wala, pinasanding na. Pinasanding na mas padir.